Okay guys, good morning, good morning. Ito, aga-aga, anong oras na ba? Mag-alas 6. May nagpunta rito sa bahay. Sundo tayo, natakot sila sa cobra. Nandun doon sa may cabinet. Kaya, ito si kuya, kausapin natin. Anong klaseng kasawa kuya? Cobra ka dito? Hindi ko naman nabadbaan sa game nakabad. Pero kapag pagod rin ka dyan, kung pwede na mo. May kinulusad to. Kapag sa kinsid to, ba na? Mga suga binatulagsad ng gubulokon. Adi nga nagin na rin, tamaras kamutangan. Okay, punta natin. Tara guys, punta natin guys. Guys, yan guys, matagal na pala dun yung cover sa loob ng bahay nila. Naglakad na lang tayo kasi malapit-lapit lang naman. Ito lang sa ilang hakbang lang pag mula dun sa bahay. Kabilang barangay na kagad. Layo na dito. Sige guys, cut muna. Yung bunso ko? Parang pangyari ng ano? Ano mo na, nung mag-ubrenso yung anak ko, ano yun, nagdulungan yun. Kagabi, nakita, doon rin, sa dati. Doon din nakita. Ibig sabihin na matagal na rin. Matagal na. Akala ko, umalis na yun. Yung pala, nandun pa pala. Pagkataas magbalat. Kung magpakabalat yan, naalis naman yan. Maganda yung kalagayan. Kasi yung kalagayan niya doon, ibig sabihin maganda rin, hindi na umalis. Doon, kaya nakapasok doon. May kinakain na ano, may nakakain sa room. Kaya nakapasok sa loob.
guys, matagal na pala dun yung cover sa loob ng bahay nila. Naglakad na lang tayo kasi malapit-lapit lang naman. Ito lang sa ilang hakbang lang pag mula dun sa bahay. Kabilang barangay na kagad. Layo na diyan. Sige guys, cut muna. Hello. Pag gusto ko sanang makasigurado pero da talaga linuwas. Wala nagluluwas. Pinantayan ko. Takuusad kayang Cooper Street sa Abril. Nakakukuna ko san sa lapa ka amay na ay uno ilolo. Oh. Si ilolo maabana parang malakbang nangarag kan ah. Kung ipinaling ko na nga ni sa mga bado sana naka-stock. Kay Julito. Ah. Daman baga nga di pati nga ako nag kuha-kuha man nga ning binabayad ko. Kuwan pantulong gabi na sugab so talin niya ako pirming lang kulag sa nakakarangag ako sa siwit. At nga ning mayang nanilig sabi ko. At nga ning kuha na mo. Tak. Anyway. Sadi kaya kwarto na mo ah. Sadi kami matuturog. Hindi pwede. Muan sadi ko galinad, sadi ko gilid di matuturog oh, sadi apayo ko. Pagpaparatugtubong ko na di ata lang tulog sa talingang man sugab ipantulong gab Ano yan? Nagduda na ako, nag-aanap talaga ako, tadi nga ning ko sinukab ko na. Hindi ko na isinulit pa baba. Sugab ang lampas alas 11 si Aljor. Kinuko ko kuno ana, ano yan adi ah? Ubong. Kubong. Isang kuno, dakilo kuno. Bilantayan ko na lumuwas da talaga. Di buwiro sa sulusada ah. Sukuha mo. Uy, Lloyd, yung pagngat-ngata na short, no? Kulay gold, nasawa. Gold ko no. Kulay gold na sawa. So ilolo sanaan ang baskitan sang ko na bayadan nakasabloy. Pero ko Abril pa. Primerong semana. Ano bakit merong ano rito? Ah? Bakit meron dito? Ako yan nga hindi ko isi. Ito. Ay apig para butang ko nga niyan. Kasabi takot ko no. Butangan na sana sito na. Takot nga ni ko no sa kuha. Tanggalin tango natin kuha. Kurtina para maliwanag. Sige na. Adi ako midlog talaga. Ay, diyor ko oras sipitanan. Tadi man nagmatnyanan, pwede ang tanggalon. Para maliwanag. Ipitan niya sito. Bugkasin ng una gayod. Kilit. Dapat ipalan sa alisulo. Pero ba yun?
dakilo na talaga ya. Nakalo na. Sipit, nganing masipitan na kurti na. Ito mo muna abag. Kaya ka na ka nagtuturong. Alina na tabi bindi a karton. Buboy, ko na tong karton buboy. Ay, paluwas ko ruwan nga amin ng mga abukutan saan. Tada kaya saan natuturog. Magkimo na ikadin, ikakan ba naman parang Adi, agko di kuryente. Agko di kuryente. Agko, nakasaksa ka din. Mo maalin-alin na ito bagahan gilid. Agko ka mo extension. Ay ko Sulo. Kuha na din sa di si Arjul ito. Atang mag-is-ko Pirang bulan kaya sa ating paraming dakaw. Matay sari. Sige ba nga sa gusto kaya ko may order ko pa di. Mga tulong bulan gayon. Aldior, tigbakan mo nga nakaan. Sa ipaluwas ko yan ang mga abubukan. Di talaga kaya sa din ang istaran. 16 ko na nakakonnection sa tukuon mo. Baliwan mo na muna nga ni Anan. Nagsabi na kaya kung ang kanang gabing ilipat mo na sa atin. Ito pati mga nakadouble walling. Adi. Pero adi buko man double wall. Ha? Ito hindi to double walling. Baka. Aduda ko saan nagagya sa waong. Agbaga-baang. Buko man yan adi. Ay Saan? sa di Ha? Sa irarong. Oo. Ading paril. Baka Yan nauban na pwede sa ko? baka uban na sa di naka-star pa. Ha? Kuha irarong kading paril. Ano? Nakakatsan na. Di ang nakatap. Ikataktak ka na ba gaya? Para kaniwan naman sa kami na po. Pero may sali-bali ako. Kaya lulubang talaga sa sa sawa. Yan san pagmaan raw. Taisan ko nung nabayad ka ding bunso. Sa di yan pagsuksok irarong. Aduda ko nga ni, pinuwasan na san ko sa likod dito, Dora ba? Baka sa likod ka kuha. Baka nandiyan sa likod ng cabinet. Po, Baka sa likod ng cabinet. ang mga ni Duda ko. Pakiluwasan na po muna yan. Panal yun. Itok. Oh, Kaya boy. Baga. Ano mo iniintira di darwa? tulong mo naman eh. Kung hindi ka pakaputok ito camera. Hindi na nagtutuloy. Arthur, ay. Ay guys, Pa. welcome to my live. Dito kasi may bukas. Ano yan ba hindi nagtutunog? Saan na pa Cellphone ko. Ha? Cellphone. Kaya, saan talaga sawa? Nag-alarm. Ibig sabihin, saan talaga? Sigurado ka kada ang na? Hindi. Pinaluwas ko na nga, di ko makakukusan sa kuha. Ilulo.
Luwas na ulan siya, di luwas. Mas besok sa kaisa to. Ang Jordan ay kasi magparasawong-sawong. Hindi ako nagsasawang-sawang. Baribad mo pa. Ay, ilang taon na. Hindi ay. Saan ba gagusaksakan? Ay, sa pinag. Ano ba sa akin? Ata. Di naman saksakan sa nuyungan. Saan ba ako? Ay, ini lang kuhan. Kuhan? Doon lang. Ito. Alin may dagang aljo. Para pigpapa yan. Adun ako talaga binji ko pag anak, lingnad siya na san kuwangan. Sa Likod. cabinet. Wala. Ulbot gayad. Naulbot. Aluwag. Ay mo na isaksakan saan? Direksyon dito. Diyan ka. Mag-inom na tamarigos. Pag nag-iinit ka. Ay, langalip lang yung magkape pa karigos. Happy na kang ibaba ah. Saan mo rapid kang ibaba? Aluwag man. Isipit mo. Napulo na ay. Why? Tingnan mo doon sa Ay, sadaan. Sadag ko bugas. Bay na, tadi na. Oh guys, nahuli na natin guys. Andito lang. Cobra. Hindi ko saan. John, para so kuha. Ay, Ay, bindi. Bagaan bindi. baka ano pa. Adyan pa ikaw dito yung ano, yung katsa. Bindi bagaan Yuan. ko nabayad kong kuha. Ilolo. Sukulay pati siya na katsa. Ay, bindi. Takot-tako. Takot-tako bindi. Bagaan bindi. Dakilo sa ilolo. Oo. Ikaw? Bagaan. Di pa man ito nag-iilolo ni pa. Pa yun dito dito. Saan mo na? Buti iya. Ibig sabihin ako pa. Kaya di pa man nag-iilolo. Ayun mo John. Bukan. Yun ang camera. Diyos ko. Hindi na ako pinaturo. So, nako kong ilolo. Baga na marulak bang nanganikadi. Lapit ba natin? At ako makawitan nung. Nakadulag pa. Sari mo yung dinadara pag-aragan. Binibili ako sa tubukid. Pwede mo na. Ano yung Yung sabi niya pag Mag-aalarman ka ni mo? hindi yung sabi mo para agi. Kung masitas. Ating karton dyan oh. Lawas mo ating karton.
pa? Ang galing niya. Kumbaga. Sa di baga agyan oh. Ayun, UN camera. Sinakorigi? Oo. Ito dinadaanan niya lagi oh. Dito yan sa kabila. Hmm? Dito yan sa kabila. Ito sa aligi. Butas tong ano ng aligi may. Ito po yan. Isang buwan. Ha? Di pa man. Kararagdan ko na. Agko para Benji. Maghanap pa tayo. Nari sa ilulong na ako ninyo. Napun na. Napun ko na. Dakilo sa ilulo sa kamaba. Garota na ito. May babagon ko nga na na susunsan. Kaya ito mga butangan sa bado. Pati nga na kurtina nga, nakauloy-loyan sa po dito na ko na sa gabi. Nagdudo na talaga ako. Oy, saan nga inaayat mo? Nag-ayat pa kaya ako sa sintabo. Mga nagdapag-isipan ka. Ah, Naka-vlog pati. sige na. Nag-ayat kaya ako sa po. Tapos lang ako sa diring sintabo. Ay, naka-live ka, Binti? Oo. Di kaya nagsabi. Pag na ako, kaya nag-i-spot sana. Kamsin mo po daw man. Pwede daw po si Manok. Kaya ako nag-i-spot sana. Matag talagang ka-ignorante ko, Binti. Ito man po ito. Matali mo man ako ininginan. Naragan ko sa sabot ko. Yan eh. God! Sigaw na. Pinanglusi. Madaya ang matitang dito sa ko. Ako to nang unang kiluwas. Isi mo, Benji, pinag-anuhan ko talagang kadto, adi amo din na mo kwarto, Ay, adi, alin kusina. kaya binaliktad ko sa nadi, takad ko sa adi upo dadi, ading agrana na din. Sudarwa man sana sawang na nag-uulod na natulag ko. Kadati, amo yan na mo kakauna na sa kwartong an, kaya adi apin na upin ko, di. Sabi nga ni Nira, baka kuno nakako ko sa ikina ng kawoy na pag-iistaran dati sa sawa. Ang gayad. Amo sabi Nira. Ibig sabihin, iwagi dito niya ni. Ano, nakakamaka ko sa bado. Patan mo sa namin dito, baka magiging ko. Sige, ano ko nga na yung mga igilid sa tuwilidad to. Taba kasi ni, minsan sa di ko nakakaroon, irarong ka di sa nagpaparasit-sit. Minsan, at ito nga nga tuktukan ko sa sige na po nga para na ito. Ikaampoy ka eskwela, di na ikakan magpraula. Kagro ka eskwela.
Kamusta? Linganik ka ng pangat. Oregano. Hindi naman epektibo ang oregano. At umang kaya ka na kayo nagtuturo. So pag nag-istorya na baya ako, nakakukusan sa at ilulog. Ngayon yung pagbutang niyo ko. Pa. Babo. Ay, Ito na nung doag. babo. Ito na yun ito, di ba? Ay, siyan pagka. Kaya mo pala. Kaya pa iniiyan sa ko. Ano akapinin nyo? Agko kreme? Dawa, ano? Sin matakot agkabuang san irarum. Kung may bukas na. Tama po na kabutan mo. Among nga ni. Para baboy. At hindi na ikakanta mauuri ka. Ayusin nyo na lang itong mga damit. Isabog ko muna mo. Ha? Ano ko muna itong mga damit. Piluwas mo muna. Oo. Sige na. Sige na palang kita kreme latte. Masyado kasing bakante itong loob ng ano, cabinet. Amo nga ning ikagilid na lugudan sa na apando. Maritang kang. Kaya na pagkape na muna kami. Yan. Diyos ko. Yung kobrang yan, kaya na pumatay ng 2 taon nun. Oo. Asan? Oo, nagparatang gawa ko sa di. Iniulat ko talagang lumuwas. Pag hindi man niya nakandugong-gun, lumsin pa sa di agi ah. Parang Ang bumalik cobra doon. yun. Unong kubrat to? Philippine Cobra. Oo. Akala ko Philippine cobra yung nahuli namin. Akala ko summer cobra yun. Summer Cobra, color yellow. Sa di mo roon abing kita. Manao. Hindi. Padi ko. Ah. So, itatao pag bagong Ah, organ. suabito. Kung hindi nga ako nakapag-asawa, baka pare din ako ngayon, baka wala ako dito. Dahil Sukap ipa, kung lawod nag-chat ki Maribel sa kaki Mayla. Ba't di nagsabi? Magkaran niya balin ninyo? Oo. Baka tamang kamong friend. Sukap ipa, kung lawod nag-chat ko darwa. Dami mga sinabi. Wala naman sinabi. May nainom mo nang nabili mo. Ay, Pero ang taon raman si Tong Bingi bago nakalkal. Ako kaya permit kong nasa pili. Nag-ano ka?
Nagtatrabaho. Wala naman baga trabaho saan. Baka dilon siya basang sa tambakal sa kainin. Toko. Natoko pa saan? Amo yan. Laki ng tuko. Ha? Laki ng tuko. Meron. Kadmanan. Doon merong toko. Minsan nagdabal din nila ng hadol sa kilat. Natoko. Ha? Diyan na baba. Nulog. Dumi kasi dito. Ang daming kalat pati dito sa ibabaw. Oh. Pwedeng pakiguyo dahil ang aparador saan nagilidan ah. Sadi? Problema nga, gusto ko makita yung ano nito, kaya lang babasagin natin to. Agko pa talaga. Kasi meron pa siyang ano rito eh. Kung sabi mong hindi yun, Outlet. oo. Dito sa ilalim ng ano, haligi may butas pa. Basta nagpara payok-payok ka cellphone nagkupayan. Diyan, Ah. ano lang yan, notification. Kaya lang, pag mababasag to, Mababayad mo. babasagin natin para ano, Dakil mababasag saan? Dakil? Okay guys, ayan, tinanggal na natin yung lumang cabinet dito sa may kusina. At yan, gawa ng mga daga. Ang daming basura. Ano ko lang para tambak sa pagparaan na pakape. Yung mga kaping kinakape nilang hindi Di, pa naubos. Diya sa luyo, babawasan nga na ito taon, tapos babayaan na mo sa dilamisa. Pagkunin na mo, dana. Kaya nga may mga nginat-ngatan, no? Ayun na pala. Nagtuploro ko na ako sa hapon. Okay, update guys.